Langgonisa, liempo, bili na balat ng baka. So yan guys, konti na lang ating tinda. So, maubos na po ito ngayong bago gabi. Bye! Bumili ka na nito mamaya. Oo. Bakit bukas pa kayo la? Liempo, langganisa, balat ng baka. Liempo na kayo dyan, balat ng baka po, bili na. Liempo dyan, balat ng baka, langganisa po, bili na po. Mga bossing, madam, bili na po kayo. Liempo, langganisa, balat ng baka po, bili na. Maglongganisa na kayo dyan. Liempo, longganisa, balat ng baka po, butin. Bili na kayo madam. Hoy, pugi! Hala, ano ba? Liempo, langganisa dyan, bili na po. Balat ng baka, bluekin. Langganisa dyan, bili na kayo mga bossing. Langganisa, liempo, balat ng baka madam, bili na po.
Tiempo, balat ng baka dyan. So yun guys, kunti na lang ang aking tinda. Yung ating butane at saka langganisa, ito na lang. Bili na kayo mga bossing. Yan na lang po. Nga, bilangin nga natin kung ilan naman. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Balat ng baka natin. Longganisa, 190 na lang ang kilo. Liempo, 370. Bossing sa inyo, liempo, longganisa, balat ng baka, butane. Ito lang sa gulay. Sinusumpong tong 59 po, boss. Iwa na. Late lang. Okay na. Ay, ito na lang o liempo. Busin mo na to. Ay, wait lang, busan. Thank you po. Liempo lang gunisa dyan. Liempo po, bili na. Mana, langgunisa na na isalin. Barato lang ani ito kay kadto ari padulo kung tig pera. Ibarato ko na kay marama na ko maginaray ka pa kadto. Ngali na, palit na. Marasa ba ini? Marasa ka dito pag naluto na. Ito man, parehas man ito. Parehas man ito. Paano dito? Parehas lang, hindi na ako nag-ano. Karag mo, 195 na lang. 150! Ano? Tira ito. Para dapat na sili. Amin ako man natilawan dito ng mga apama-abroad. Nadadamo mo nito. Oh, 175. Ito ka nakadua. Nadadamo. Iwaiwa ka. 124. Ano yun? Oo. Hugasi ano yan pag may pre. Kasi nalik ko buwan. Pinapakulong ko muna yan. Oo. Luto naman to kahit hindi mo na pakuluan. Ah, bahala ka. Kaya siyempre, di mo natin. Pakulong ito rin. Dami na, di ba? Mura ka sino? Nagagawa ko to sino. Yung homemade lang. Yung tinitimpla ko dito. Ay man. Di. Dito nagpa-order pa rin kaya din kaya pag naglalatag ako dere ipapansin o sila nagpapansin yung nagtitinda dito sa ko nawaray liwat. Kasi hindi ka pala. To sino barbecue may daliwat. Ay. Per kilo na akon. Tunga, badla. Ha? Tunga. Oo, pwede.
inaan. Kailan to nga? 380 ang kilo. Parehas ito, barbecue at saka tosino. Pinag-isa ko lang tig 380. Kanang baboy ko ito, direct na gamit ang papagmes. Nakapalit naman na ako, buwan na na. Oo, basta may dako. Kita mo? Oo, okay. Magkano taman? Halugat atong lamis. Punta sana ako sa kanto, meron ka pala. May da. Kuwang kula ito. Papaubos yun. Madam lang gunisa na lang. Balat ng baka, bitin. Pero ini, 124. punta sana kanto, sabi ko, parang mayroon si Alice lang dyan. Iwaray upay. Kapatid ko rin yung nabili diyang gulay, yung kulit eh. Ah. Dagdag. Dahil, Oo. sabi ko, day, waray yan. Iniiwan niya yung gulay niya dyan. Yung aga-aga? Oo na, kulot din siya, mataba. Gusto ko ito. Nag-iiwan sa kanya ng gulay. Ah. Tinuro ko sa kanya, palit ka dito, waray ito. Waray buot. Waray Balit ma- ka na kay waray buot. Palit ito para yumaman lahat niya. Salamat. Buwas mo yan. Buwas mo, buwas mo. Pag basta kuwan la, paka may dako. Direct nga siya dito ko hindi pa pa-order. Diningan sige lalangoy ano sa lalat na waray nagpinalit ko sa kakilo. Kaya may daman niya tinda-tinda dito na pagkaon. Tatanong na lang ako sa iyo. Oo. Dati, binisplay mo. Basta per kilo lang ako. Akong barbecue Ay lang. ka man, di ka nakatulog. Hindi, dito ibaw kay aircon. Hindi ka nakatulog? Oo, minsan na pa kanila mga kabugtuan, di na nakaturog lang kami. Ah, Minsan dito takagaron. Agabi dito ko maturog. Kasi ako didak pa kain kao. ka na mamalingki. Kaya dito ka takagaron taga din eh. Iin. Kapalingki. Paglaldan? Oo. Ah, may pwesto niya. Gusto mo latubon ako? Waray na plate din eh. Tapos dito pa kayo bababakat. Pag-inaan. Pwesto yun yan. Wag, pwesto na naman sila. Buti na. Hindi na maharayo. Tugang-tugang ka na lang din eh. Kaya po. Mga malulog mga tao ni Mara na baboy ng tinda. Pipiting ka po. Pero gusto ko rin lang, nagkakamalaki. Madam, balik ang baka lang ulisa, balik na. Kahit waray Yan, pupunta kayo na iya dyan. Saya. Salamat, madam. Oray. Sige na ya, kuwan la, balik-balik ka lang adi. Wala ng baka. Pambarbakwa ito, pang kare-kare. Pannilaga o sigang. 700 to. Sir. Ibutin na. Ay, ibutin to. Oo. Ah, Pag nalit ka 790, kasama yun yung importante. 190 kasama kita. Oo. Waray importante. Sa pareho. 30 lang yan, nag-29. Ang waray importante na may pili kanina. Ah, may laman na. Oo, may pili kasi to. Ang laman. Lugi ako. 80 nga nito kung waray kakwan. May plate kasi ito. Naubusan ng gas. Oo. Yung lapad lang, mahina lang. Oo. Ito mayroon, May kuryente, di kuryente. pero mahina lang siya. Oo. Plain lang siya. May dalat kami to. Pag Wala akong gas, yan ang inaano. may da kami to nakadalawa. Pag nahuhulos nga ni, narurubat. Oo. Di ba yung pindutan kay digital man? Pag nahuhulos? Oo, ginaganon lang. Oo. Yung ano yun? Madali din yung makaluto. Oo, mahina lang siya, pero Oo. mabilis. Oo, mabilis. Mahina lang. Dapat yung karaha mo ito, yung manipis. Oo, hindi natanong. Diri pwede, han bakal. Hindi nag-iilaw. Diri, bawal. Kasi dapat yung ano yung kawal. Kailangan yung stainless. Oo. Opo.
Lalo ko yung kawali na makapal. Diri. Diri pwede. Wala, bakit walang ilaw? Bawal. Yung stainless. Kailangan ko ng stainless. Oo. Kasi may libre na ano yun. Di ba, may stainless din na medyo makapal. Ayun, okay yun. Basta stainless lang yan. Hindi ko Oo. kaya ng dating mga magmapal. Oo, nabakal. Di rin yan nakuha. Naluto. Oo. Longganisa dyan, balat ng baka, beauty. Bili na kayo mga bossing. Diba marami? Sige na. Adi man sunod nila din palita. Nakatilaw ka na hini? Ano, stainless? Oo. Ano doon kami? Tigpero yung palit dito. Shen. Usa kahaba. Oh, shit. Oo, 200 at kuan ito 190 lang. Parang gipaparehas ko lang presyo na dira kung kuan papaista ko pa. 50. Oo, ako ano la minsan 46. Anim na piraso lang. Oo. Langgunisa po. Meron dyan, magbabago. Hikuan ito ko tag Mindoro man ko na ito. Oo, medyo. Kung walang kan. Ang taga-din na building. May hotdog. Agi amo ito ng advice lang ng mga waray liwat na ako. Kami hatog naman hi ate dida. Meron hotdog na tender ang tatak. Sa 10 piso lang isa. Ang gudte. Oo, pinta dyan. Yung isang balot siya malaki. Gaya dyan sa magbabago. Ay wari akong freezer ba? Hiya may freezer cooler lat ako. Ang wala ko sa wala ka supot panghapon. Oh, pwede man. Hindi. Dire ako pwede ko iba mamalit. Kaya yung taga din ba ng esquaton, libre na nga nina talang tubig ilaw. Urok yan. Ay maihan na kaya dos 17 na sobra katuig bago pa ako nga tuig pa. Yung patira. Salamat. Akala mo ba dahil napangasawa mo ang isang mo, ay wala ka ng katapat? Sasabihin ko sa'yo, nasa pamilya yun ka. Marami akong paraan para pag-initan ka, mga tauhan. Anong balak mo? Akala mo dahil napangasawa mo ang isang mo, may magtatanggol na sa'yo? At magiging reyna ka na? Panaginip lang yan, hindi pa nga sigurado. Kung tatanggapin ka ng pamilya mo, ang asawa mo mismo, kaya ka ba niyang ipagtanggol? Malamang ni sarili niya, hindi niya kayang protektahan. Napangasawa mo ang isang lumpo? Dapat magpakumbaba ka na lang at mamuhay ng tahimik. Tapos nangahas Di bumili kanina pork chop. Bumili ka na pork chop 4 na peraso. Yung matanda bumili. Binabarat ako. Sabi ko dapat na yan. pang mag-ingay dito sa harap ko? Ang tapang mo talaga. Ayaw mo pang sumuko? Sasaktan kita hanggang sumuko ka. Akala mo matapang ka? Akala mo dahil napangasawa mo ang isang mo, pwedeng-pwede mong saktan ang anak ko? Tingnan natin kung kapag pinatay kita ngayon, dito sa harap ko, yung lumpo mong asawa, makakapagtanggol pa ba sa'yo? Baliin ang mga binti niya. Kaninong binti? Ang babaliin mo? Mu, ayan. Ayos ka lang ba? Mubeichen, ikaw, hindi ba't pilay ka? Binibining yun! Pakibagayan ang iyong pananag... Kung ayaw niyong laban yung sapatos niyo kasi baka masara mga bulikat yung texture, ayan o. Lagyan ko ang mga bulikat ng ballpen. Ayan. Ita, Mo, ginoong mo, paano yung binti mo? sa kasamaang palad, ginang yun, nabigo kayo. Mula noon hanggang ngayon, malusog ang aking mga paa. Kaya, hindi ka pala lumpo? Hindi lang ako pilay. Ako pa ang pinuno ng Mew Clan.
80% ng industriya sa buong Jiangcheng, pag-aari ng pamilya mo. Sa lahat ng high-end na larangan sa buong Asia, may koneksyon ang Muklan. Ginang yun, binibining yun. Ang kaunting kapangyarihan ko ay sapat na ba para ipagtanggol ang aking asawa? Ay, Ginoo mo. Sobra naman po. Anong pagtatanggol-tanggol pa? Wala akong pakialam sa relasyon ninyo kay Qianqian at o kung ano man. Ang alam ko lang, hindi pwede siyang apihin. Kung siya ang target ninyo, hamon yan sa pamilya mo. Ang Muklan ay magpapakita ng kaunting kapangyarihan para makita ninyo kung sino talaga ang nagpapatakbo sa Jiangcheng. Ginang yun. Tama ba ako? Oo. Tama po ang lahat ng sinabi ni Ginoong mo. Sino ba naman kami para makipagtalo kay Ginang mo? Kanina lang, nagbibiro lang ako kay Qianshen. Qianshen, sabihin mo kay Gin... Bossing lang guni sa butin. Ginoong mo. Biro? Ang pagpalo sa akin sa sahig? Ay biro rin? Binugbog ka rin ba nila? Oh, Ginoong mo. Ako ang may kasalanan. Masyado akong mayabang. Nasaktan ko si Ginang mo. Parurusahan ko ang sarili ko. Ma. Ginoong mo, okay na ba ito para sa iyo? Nabawasan na ba ang galit mo? Pasa ka na rin. Kung ang pangyayari ngayong araw ay mauulit pa. Sa Jiangcheng, mawawala na ang Yun Clan. Ma, anong nangyari? Mubeichen, hindi ba baldado siya? Tingnan mo ang itsura niya. Mukha ba siyang baldado? Ito, paano nangyari ito? Napakalakas ng kapangyarihan ng Muklan. At si Mubeichen, sobrang protektado sa sarili niya. Kung alam ko lang na hindi siya baldado, para saan pa si Yun Qianqian? Ako na lang sana ang pinakasalan niya. Hindi ba mas okay iyon? Mukhang, mula pa sa simula, nagpapanggap lang siya. Hindi ko alam kung itong bagay na ito ay alam ba ng tatay mo o hindi. Ma, nakita mo ba yung kay Yun Qianqian kanina? Ang yabang-yabang niya? Wala. Sadyang umaasa lang siya kay Mubeichen bilang sandigan. Kaya siya naging ganoon kayabang. Kung magpapatuloy ito, manghingibabaw na siya sa atin. Ano pa ang magagawa natin? Siya na ngayon ang ginang mo. Sino ang maglalakas loob na lumaban sa kanya? Bakit? Bakit hindi ako yung napangasawa ni Mubeichen? Anong kulang ko kay Yun Qianqian? Ma, gusto ko ring pakasalan si Mubeichen. May bilang, kinang mo, dapat talaga ay akin iyon. Kukunin ko ulit iyon. Sa ganitong sitwasyon, ang bagay na ito, kailangan pag-isipan ng mabuti. Anong ginagawa mo? Amo mo. Ang gamot na gusto mo, nabili ko na lahat. Tingnan mo, kailangan pa ba ng iba? Core. Bakit bigla akong hindi makakita? Amo mo. Napakadilim. Hindi nakaon ang ilaw? Magpapahinga muna ako. Umupo. Anong ginagawa mo? Maglalagay ng gamot. Ah. Miss Yun, may marka ng sampal sa mukha mo. Gusto mong magkaroon ng peklat? Aw, ako na lang gagawa. Ikaw na lang kaya. Anong ginagawa mo? Nagtatanga. Anong ginagawa mo?
may sugat din sa leeg mo. Oh. Ikaw na lang maglagay. Bossing lang. Ikaw na lang maglagay. Ikaw talaga. Bakit kakaiba? Okay na. Humiga. Ano? Humiga. May sugat sa likod mo, di ba? Ako na lang hahaplos. Hindi na. Ako na lang. Huwag kang gumalaw. Kung hindi, hindi ako sigurado. Anong mangyayari? Lagyan na sa bossing. Bili na po. May matagal na sakit ako sa likod. Dahan-dahan lang. Anong sinabi mo? Sinabi ko na may lumang injury ako sa bewang ko. Dahan-dahan lang pag hinihilot mo. Anong nangyari? May matagal na akong problema sa bewang ko. Dahan-dahan lang. Mag-ingat ako. Bumili ako ng mga prutas. Ikaw? Anong ginagawa ninyo? Aaminin ko, sobrang convenient na talaga ng technology ngayon. Dati kapag may uban, kailangan pang magpakulay. Magastos na, ilang linggo lang tumatagal. Pero simula nang makilala ko itong gray hair concealer, halos hindi na ako nagpapakulay. Buksan mo lang, tapos suklayin mo ng ilang beses sa may uban. Nasaktan ang bewang niya. Hinihilot ko lang. Ngayong nandito na si Miss Lan, hindi na ako makakaabala. Nagtitipid ako. Ay, bakit mo siya hinihilot ang bewang? Ni minsan hindi mo ako hinilot? Yung tubig ko. Hindi kaya nahuhumaling ka na sa kanya? Nag-iisip ka ng masyado. Ganyan na ang itsura ninyong dalawa? Paano ako hindi mag-aalala? Ay, ako kasi, ibinigay ko na sa'yo. Ang pinakamamahal kong first time, hindi mo ako pababayaan, ba? Huwag kang mag-alala. Wala akong anumang relasyon kay Yun Qian ngayon at wala rin sa hinaharap. Pagkatapos ng cooling off period ng diborsyo, ihiwalayan ko na siya. Pagdating ng panahon, masasagot ko na ang responsibilidad sa'yo. Totoo ba? Nitong mga nakaraang araw, bakit palagi akong nasusuka? Huwag kang mag-alala. Hindi Ayon ba sa si Yun resulta ng Qian yun? prenatal check-up, maayos naman ang bata. Masido ka lang pagod. Ikaw mismo, kailangan mong mag-ingat. Kahit na, hindi mo isipin ang sarili mo, kailangan mong isipin ang sanggol sa tiyan mo. Si, alam ko na. Kung ganyan ka pa kakulit, hindi na kita hahanapin sa susunod. Sige, hindi na ako magsasalita. Yun Qian? Buntis pala siya. Pero, kakakasal lang niya kay Beichen nang hindi pa man nakalipas ang 2 linggo. Hindi pa siya nakakapiling ni Beichen. Paano siya mabubuntis? Baka naman, ang dinadala niyang bata ay hindi kay Beichen? Oy, mag-isip ka agad ng paraan para kunin ang sanggol sa tiyan ni Yun Qian at ipa-DNA test kay Beichen. Miss Lan, lumabas na ang resulta ng pagsusuri. Tingnan ninyo. Halatang halata naman ang resulta. Hindi na kailangang tingnan pa. Na-transfer na ang bayad sa iyo. Umalis ka na. Salamat, Miss Lan. Lumabas na ang resulta ng DNA test. Kapag nakita ni Beichen ang report na ito, at malaman niyang ang bata mo ay walang kinalaman sa kanya, sa ugali ni Beichen, tiyak na, itataboy ka niya mula sa pamilya mo. Mabait ka ha, Sinta. Marami akong biniling pampagana para sa iyo. Aalagaan kita ng mabuti. Hoy, Zian. Ano ang sinasabi mo? Binayaran ni Lan Yuxi ang isang tao para nakawin ang dugo ko noong prenatal check-up. At ipa-DNA test kay Mubay. Si, alam ko na. Beichen. May sasabihin ako sa iyo tungkol kay Yun Qian. Tingnan mo. Report ng paternity test? Kanino?
lang. Lan Yuxi, alam mo ba, nang hindi ka nagpapaalam sa akin, pinapagawa mo ang anak ko ng DNA test kasama ang ibang tao? Nilabag mo ang aking privacy. Paishu, paano naging ibang tao iyon? Ang ginawa ko, para kay Beichen lahat iyon. Ang pamilya mo, mahigpit ang mga alituntunin. Hindi niya kikilalanin ang hindi niya tunay na dugo. Anong ibig mong sabihin? Anong ibig kong sabihin? Hindi mo pa ba alam? Kakasal pa lang kayo ni Beichen ng 2 linggo? Paano ka mabubuntis ng 6 na linggo? Ang sanggol sa tiyan mo, hindi talaga kay Beichen. Hoy, Kaya ito nanay! ay ang DNA test report ng sanggol sa tiyan ni Yun Kian at sa akin. Beichen, hindi mo anak ang dinadala niya. Okay na. Ang paternity test report na ito, ang patunay na Halata nagtaksil siya sa naman. iyo. Tama na. Alam kong hindi Patay niya ang mo pa inang talaga sanggol ako. sa kanyang tiyan. Beichen, nagtaksil siya sa iyo. Kinamumuhian mo ang pagtataksil. Paano mo matitiis? Okay lang, Anong hindi niya nay. matitiis? Biro lang yun. Wala naman akong balak. Alam mo, kagaganyan mo, bubutyag na yan. Umuwi ka na, dumiretso ka na dun Maghihiwalay sa na kami inyo. pagkalipas ng 1 buwan. Kung kanino ang sanggol sa tiyan ko, anong pakialam ninyo? Jimo, tama ba? Sa hinaharap, ang mga ganyang pagpapasya ng mag-isa, huwag mo nang gawin. May pulong pa ako. Ikaw na ang bahala. Paishu, B, kung uulitin mo pa ang paglabag sa aking privacy, hindi ako mag-aatubiling gumamit ng lakas ng batas para sa iyo. ikaw. Huwag nyo itong ipapakita sa mga taong namumroblema dahil sa puting buhok. Kasi starting today, hindi nyo na kailangang gumastos ng libo-libo. Ang sakit ng kuya ko. Kailangan pa rin ipagpatuloy ang paggamot. Kailangan kong humanap ng trabahong magbibigay sa akin ng pera. Pero isa lang akong tagapag-ayos ng porselana. Sa panahon ngayon, sino pa bang kumpanya ang naghahanap ng tagapag-ayos ng porselana? Nag-hire ang Wansheng Group ng eksperto sa pag-aayos ng porselana. Buwan ng sahod. 200,000. Mukhang okay naman ang kondisyon ah. Subukan kong mag-apply. Pasok. Ikaw pala? Hindi ka sumama sa kabit mo? Mukhang hindi siya gaanong stable ang emosyon ah. Pasensya na sa nangyari ngayon. Hindi ko kasi naipaliwanag ng maayos kay Yuxi, kaya nasaktan ka. Hindi ako nagkakamali. Diba? O nagpapanggap ka lang? Ang dakilang president mo? Nagsusorry ka rin pala? Yun Kian, ang sanggol sa tiyan mo, kanino talaga? Wala kang pakialam doon. Gusto ko lang na mas makilala ka pa. Huwag na. Maghihiwalay din naman tayo balang araw. Mas maganda kung ang oras mo ay gamitin mo para mas makilala si Lan Yuxi. May iba ka pa bang sasabihin? Ayos. Basta makapasa ako sa interview para sa trabahong ito, ang gastos sa paggamot ng kuya ko ay hindi ko na problema. Misyon, maligayang bati sa iyo. Napakagaling mo. Pumasa ka sa interview sa aming kumpanya. Umuwi ka muna at maghintay ng abiso para sa pagpasok. Salamat. Yun Qian, anong ginagawa niya rito? Anong pakay ng taong yun? Siguro ay nag-a-apply bilang tagapag-ayos ng porselana. Sabihin mo sa HR, hindi ako nasisiyahan sa taong yon. Walang sino man ang dapat siyang tanggapin. Siya. Si. Nakuha ko na. Paumanhin, misyon. Kakasabi lang ng HR na hindi ka pumasa. Hindi ako pumasa? Oh. Pero, kanina mo sinabi na pumasa ako sa interview. Miss, ang kumpanya ninyo ay nagbibiro lang ba? Heto ang totoo, misyon. Nagalit sa iyo ang aming presidente at ang magiging asawa niya. Nag-utos na ang magiging asawa niya. Wala na kaming magagawa. Ang magiging asawa ng presidente? Pero hindi ko naman siya kilala. Ang mga detalye ay hindi ko na alam. Basta, hindi ka pumasa. Ang magiging asawa ng presidente. Sino ba talaga yon?
Hindi ko makilala ang presidente. Paano ko makikilala ang magiging asawa niya? Kumusta? Miss Yuntian po ba? Ang bayad sa paggamot ng kapatid mong si Yuntian ay 2 linggo ng overdue. Kung hindi ito babayaran, Ami, ipagpapaliban ang paggamot sa kapatid mo. Doc, huwag niyo pong itigil. Huwag kayong mag-alala. Ang bayad sa gamot ay mababayaran ko na kaagad. Gusto ng pera? Pwede. Kailangan mong tulungan ako sa isang bagay. Noon, sinabi mo, basta pakakasalan ko si Mubeichen, bibigyan mo ako ng 3 milyon. Ngayon, kulang pa ng 1 milyon. Gusto mong tumakas sa utang? Ano ang ibig sabihin ng tumakas sa utang? Noon, bakit ko pinakasalan ka kay Mubeichen? Dahil para sa pamilya yun, may tulong sa negosyo. Baliktad ang sinasabi. Karapat-dapat ka bang maging ama? Walang modo. Ganito ka ba makipag-usap sa iyong ama? Kung gusto mong makuha ang natitirang 1 milyon, puntahan mo at sabihin kay Mubeichen na ibigay sa akin ang karapatan sa pagpapaunlad ng Qianlongbei. Sa palagay mo, makikinig siya sa akin? Narinig ko kay si Han. Si Mubeichen ay medyo protektibo sa iyo. Isang maliit na lote. Dapat hindi ito problema. Hindi ako pakialam kung anong paraan ang gagamitin mo. Kung gusto mong kumuha ng pera para gamutin ang iyong kuya, palitan mo ng lote. Ano ba ang nangyayari sa departamento ng personnel? Kumuha ng isang tagapag-ayos ng porselana? Ganito ba kahirap? Sabihin mo sa tagapamahala ng mga tauhan na bibigyan ko siya ng isa pang araw. Ano ang ginagawa mo dito? Ako ba ay hindi tamang oras na dumating? Sige, magtrabaho ka muna. Babalik ako mamaya. Sandali lang. Anong kailangan mo? Sabihin mo na. Wala naman akong kailangan. Ginoong mo. Espesyal kong ginawa ito para sa'yo. Sabaw ng ligaw na kabute. Nilaga ko yan ng matagal. 3 oras sa malakas na apoy. Tikman mo nga. Delikado ang ligaw na kabute. Nakakalason yan. Gusto mo ba akong patayin, asawa? Nakakalason? Pero yung babaeng namimitas ng kabute, hindi naman ganoon ang sinabi sa akin. Sabi niya, ang kabuting ito nakakapagpahaba ng buhay at nakakapagpalakas ng katawan. Sa tingin mo, kailangan ko pa ba yan? Paano ko malalaman yon? Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Diretsuhin mo na. Yung kinain ko kanina. Pasensya na. Hindi ko kasi napansin. Meron nga pala akong isang bagay. Tungkol ito sa... Na may kulay abong buhok, gaano katagal mo gustong gumamit ng pintura, buhok na gawa sa mga kemikal. Tungkol ba ito sa karapatan sa pagpapaunlad ng Qianlongbei? Paano mo nalaman? Ito ang dahilan kung bakit ipinakasal ka ng pamilya mo sa akin, kahit na may kapansanan ako. Anong balak mo? Gusto ko ang karapatan sa pagpapaunlad ng Qianlongbei. Pwede, pero kailangan mong magpalit ng mas mahalagang bagay. Anong mas mahalagang bagay? Ano sa tingin mo? Mubeichen, ano ba iniisip mo? Mag-asawa tayo. Normal lang naman ang iniisip ko, di ba? Mag-asawang peke tayo. Peke lang. Maghihiwalay din tayo balang araw. At saka, mayroon ka namang Lan Yuxi? Gusto mo bang siraan siya? Malaking proyekto ang Qianlongbei. Kung gusto mo ang karapatan sa pagpapaunlad nito, kailangan mong magpalit ng mas mahalagang bagay. Mubeichen, anong klaseng bastos to? May gagawin pa ako. Aalis na ako. Kakaiba. Bakit ba sa tuwing nasa harap ko siya, ay hindi ko mapigilan ang sarili ko? Mubeichen. Talaga. Bastos at walang hiya. Sa kanyang ugali na yan. Ang development rights ng Qianlongbei. Sayang, ang yung B.
Iiwan ko muna to ha. Ay, hindi pwede ba? Ito muna ako dito sa chat.